Chicos! It's me again, Rose! At kung bago ka pa lang sa channel ko, don't forget to like, share, and subscribe, and hit the notification bell for updated ka sa mga incoming videos ko. So, huwag na natin ito patatagalin, Chicos. At may nag-request sa akin na challenge ako na kumain ng sili, at yun ay si Roselyn Mae. Hello, Besh! So, thank you sa pag-comment at sa pag-challenge mo sa akin na kumain ng sili. At meron ako ditong 3 sili. Here. So, bago tayo mag-start, syempre, thank you sa mga nag-subscribe sa channel ko. Thank you so much at ngayon lang ako nakapag-vlog kasi ang hirap mag-isip ng eco-content mo. Wala na talaga ako may isip. Siguro, pigang-piga na yung utak ko kahit wala naman talagang ipipiga yung utak ko. So, eto, thank you Miss Ronnie sa pag-comment. Umpisa na natin at kinakabahan ako kasi ang anghang nito. Nakikita ko din sa mga ibang video na kumain ng sili, pero ang anghang nito, promise. Kinakabahan ako. So, oh my God. So, let's start. Good luck sa akin. Wait lang. My God, me! Ginakabahan ako. 1, 2, 3. Ang anghang. Ang sarap mo! Ang sarap mo! Oh my God, ahang! Ang sarap mo talaga. Ang sarap-sarap mo talaga. Ang sarap mo talaga. Oh my God, yung bibig ko. Hanggang promise. My God. Naluluhan na ako. Dito lang muna, Chicos, magtatapos yung video. And thank you for watching. Bye, Chicos!